Good day guys, it's Paolo here, and in this video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako kumita ng $2,500 or equivalent to about 126,976 pesos na Shiba Inu dito sa CoinSpot. Okay, welcome back to the channel. Ngayon kung bago ka lang sa channel ko, my name is Paulo Beringel and I teach people about real estate investing in the Philippines, cryptocurrency at affiliate marketing. So kung gusto mong makareceive ng mga ganitong klaseng videos, make sure that you give this video a like or a thumbs up and hit the subscribe button and turn on the notification bell para ma-receive mo din yung updates pag naglabas ako ng bagong video. So in this video, i-share ko sa inyo kung paano ako kumita ng $2,500 worth of Shiba Inu or equivalent yan sa 126,976 pesos. So ngayon ang gagawin ko is ipapakita ko sa inyo yung history ng account dito sa CoinSpot at kung bakit ako bumili ng Shiba Inu, and then later on ipapakita ko rin sa inyo kung paano kayo at kung saan kayo makakabili ng Shiba Inu para pwede rin kayong kumita. So ganito yung kailangan nyong gawin guys. Kung hindi kayo familiar sa Shiba Inu, ilalagay ko sa description yung link papunta dito sa website na CoinMarketCap. At pagpunta nyo dito, pwede nyong i-search dito sa search bar yung words na Shiba Inu at ito yung lalabas. So pwede nyo din puntahan yung website ng Shiba Inu at ito yung link papunta sa official website and mapupunta kayo dito para malaman nyo at makakuha kayo ng information more about Shiba Inu. And then right now, yung Shiba Inu is ranked number 11 sa lahat ng mga cryptocurrency. Ngayon, pag nag-scroll down kayo, dito nyo makikita yung market cap, yung circulating supply, tapos yung overview ng history niya. So makikita natin dito, nagsimula siya sa halos walang amount. Makikita nyo 0.00, napakadaming zero hanggang doon sa pinakadulo na 1. And then pagdating dito sa point na to, like in April 14, 2021, nagsimula siyang mag-pick up at tumataas yung value niya. And then, pagdating dito, nag-pick siya ng 0.00003503. And then right now, as of recording this video, ito na ngayon yung current market value ng Shiba Inu, which is 0.0000807. At makikita natin, nagkaroon siya ng 68.62% na increase. So, ang nangyari dito guys is nung una kong na-experience or na-encounter yung Shiba Inu, gusto ko lang siyang subukan kung mag-workout siya at kung totoong i-increase yung value niya. So, ganito yung nangyari pagpunta ko dito sa CoinSpot. Gusto ko siyang subukan kung talaga mag-i-increase in value dahil based dun sa history ng another meme coin which is yung Dogecoin. So, pakita ko muna sa inyo yung history ng Dogecoin. Nung December 22, 2017, okay, bumili ako ng around 4,609 na Dogecoin. Ang equivalent niya is about 50 Australian dollars. So sinubukan ko lang siya kasi noong time na yan, hindi pa ako masyadong seryoso sa cryptocurrency. And then, pagdating ng June 7, 2021, doon ko na-realize na tumaas na pala yung value ng Dogecoin at yung same amount na 4,609 Dogecoin, tumaas na yung value, which is ito na yung value niya. Nung nabili ko siya 0.0105, nabenta ko siya ng 0.48. So, naibenta ko siya. So, ito, nai-withdraw ko yung amount na 2,196 Australian dollars. So, pag kinumpara natin yan, punta lang tayo dito, mabilis lang. So, 50 AUD to PHP. So, nagpasok lang ako ng 1,905 pesos. Tapos, after ng ilang years yan bale. So from 2017 to 2021, ayan, 2,196. So yung 1,905 pesos ko, pagdating ng 2021, 2,900, magkano yun? So pasok natin yan. So 2,196. So yan, makikita mo, 2,196 Australian dollars. Yung 1,900 pesos ko, kumita siya at naging 83,000 pesos. So ngayon, nung nakita ko yan, and since kasi nabenta ko yung Dogecoin ko,
nakita ko na yung kasunod na meme coin na cryptocurrency, which is itong Shiba token, ito yung sumusunod sa Dogecoin. So, nag-decide ako na bumili rin ako ng Shiba Inu. So, pagpunta tayo dito sa may transaction history ng Shiba Inu, May 12 of 2021, bumili ako ng 2.38 million na Shiba Inu tokens at equivalent yan sa 100 Australian dollars. Ngayon, pagdating ng May 27, 2021, nakita ko na nag-i-increase yung value ng Shiba Inu. Bumili ulit ako ng 240 Australian dollars. So, nakakuha ko ng total na 19.7 million na Shiba Inu token. So, pag in-add natin tong dalawang numbers na to, so, about mga 21 million Shiba tokens. So, after nyan, hindi na ulit ako bumili kasi nga, hindi ko naman masyadong pinipay attention yung itong Shiba Inu. Sinubukan ko lang siya just for fun. Makikita ninyo, $340 yung initial investment ko. So, yung 340 Australian dollars, equivalent yan to about 12,931 pesos today as of recording this video. And then, nagulat ako kasi ngayon na bigla siyang nag-pick up sa presyo. So, pag pinuntahan natin yung account ko dito sa CoinSpot, makikita ninyo guys na yung current amount ng 22 million na Shiba Inu tokens ang meron ako. Ang current value niya ngayon is about $2,501. So, pag kinonvert natin siya, so 2,500 converted into Philippine pesos. So, 2,500 US dollars converted into pesos. Around 126,976 pesos siya. So, ang ganda, di ba? So, nagulat ako dahil bigla siyang umangat. And ang maganda dito is wala naman tayong kailangang gawin. Hindi natin kailangang mag-recruit or hindi natin kailangang mag-trade. Ang strategy na ginagamit natin dito is buy and hold. So, bibili ka lang ng cryptocurrency, tapos i-hold mo lang siya dun sa wallet mo, pababayaan mo lang siyang tumaas. So, pag kinumpara mo siya sa para kang nag-deposit sa bangko, ang maganda lang dito sa cryptocurrency is mas malaki yung kikitain mo. Dahil pag kinumpara mo, kung yung 12,000 or itong 13,000 mo, pinasok mo sa bangko, wala namang bangko na magbabayad sa'yo ng 126,000 pesos dyan sa pera mo. So, for those of you na gustong mag-invest dito sa Shiba Inu, maraming mga places na pwede kayong bumili ng Shiba Inu. So, itong pinapakita ko sa inyo na platform is CoinSpot. I believe yung CoinSpot is exclusive ito para sa mga Australians. So, pwede kayong bumili ng Shiba Inu sa mga different places. So, gagawin ko is ilalagay ko sa description ng video yung link papunta dito sa website ko at meron ako ditong isang video which is specifically top 4 crypto exchanges to buy cryptocurrency. Pero itong video na to, nandun sa English channel ko. So, panoorin nyo na lang siya, English yung presentation. And then, para sa inyo naman na kung gusto nyong i-skip yung video na to, pwede rin kayong pumunta dun sa description at sa description merong mga link. So, pag pumunta kayo sa link, pwede kayong mag-open ng account dito sa Binance. So, isa ito sa mga cryptocurrency exchange kung saan pwede kayong bumili ng cryptocurrency. So, isa yung Binance. Number 2 is yung Coinbase. So, pwede kayong pumunta dito sa Coinbase. Gamitin niyo yung mga link na nilagay ko sa description ng video para kapag bumili kayo ng at least $100 na cryptocurrency, mabibigyan nila kayo ng $10 na free Bitcoin. Tapos yung third is yung crypto.com. And then kapag nasa Australia ka, pwede mong gamitin tong CoinSpot. And meron pang isang alternative which is independent reserve. So madali lang yung gagawin. Kung halimbawa, same purpose lang din or same functionality. Kung halimbawa nasa CoinSpot ka, kailangan mo lang gawin is pag nag-open up ka na ng account, magdi-deposit ka lang ng pera dito sa account mo. Kapag nakapag-deposit ka na ng pondo, lalabas na dito yung funds. Kapag nag-reflect na yung funds dito sa account mo, ang kailangan mo lang gawin is pumunta ka dito sa dashboard. Ayan, tapos after mo pumunta sa dashboard, pupunta ka lang dito sa, ayan, makikita mo yung mga popular na cryptocurrency and yung mga different wallets. So kung halimbawa, gusto mong bumili, pupunta ka lang dito sa part na buy or sell. So pag-click mo nyan, ayan, ipapakita niya sa iyo yung mga popular na cryptocurrency. Ito yung Shiba Inu. And pwede mo din gamitin itong search bar
kung gusto mong bumili ng cryptocurrency. So ito yung mga different cryptocurrency like Bitcoin, Ethereum. So kung gusto mong bumili ng Shiba Inu, ito siya ngayon. Pwede mo rin siyang i-search dito. So Shiba Inu. Tapos i-click mo lang yung buy SHIB. Yan, pag nakita mo na to, dito mo na ngayon ilalagay kung magkano yung gusto mong gastusin. So let's say how much AUD kasi nandito ako sa Australia. So magkanong Shiba Inu yung gusto kong bilhin. Kung halimbawa bibili ako ng $1,000 worth of Shiba Inu. So ipapakita niya ngayon dito yung value which is equivalent to about 9,651,000 na Shiba Inu. Tapos click mo lang yung buy at kapag nabili mo na yon, pupunta ka naman ngayon dito sa wallets at ipapakita niya sa iyo kung ano yung portfolio mo. So right now, ito yung current portfolio at kapag click mo yung open SHIB wallet, ayan, makikita natin. So right now, ang current value ng Shiba Inu na 22 million Shiba Inu is right now about mga 2,272. So just take note guys kasi itong cryptocurrency very volatile. So, kapag ni-refresh mo tong page na to, halimbawa ngayon, $2,272 siya. Pag ni-refresh mo yan, ayan, bigla siya nagbabago. So, 2,311 kasi mabilis yung movement ng market. Okay? So, just take note at pag-aralan nyo muna bago rin kayo bumili. So, dito sa video na to, yung pinapakita ko sa inyo, hindi naman siya get rich quick scheme at hindi rin ito financial advice. Pinapakita ko lang sa inyo yung naging experience ko. At gusto ko rin maipakita sa inyo na for as low as like 10,000 or depende kung ano yung budget ninyo, sa mababang halaga na capital investment, pwede kayong kumita ng malaki sa cryptocurrency. So I hope that you like this video and I hope na nabigyan ko kayo ng information kung paano kumita sa Shiba Inu. So again, for those of you na gustong bumili ng Shiba Inu, ilalagay ko sa description ng video yung mga different links ng mga different cryptocurrency exchange. So, pwede kayong bumili ng cryptocurrency sa Binance, sa Coinbase, Crypto.com, sa CoinSpot, and then sa Independent Reserve. Now, for those of you na gustong malaman kung paano kayo pwedeng kumita ng cryptocurrency 100% on complete autopilot, ilalagay ko sa description ng video yung link papunta dito sa page. Pagdating nyo dito sa page, kailangan nyo lang i-click yung button, complete the form, and click on yes, show me the videos. Panoorin nyo lang yung mga videos dun sa next page and then sundan nyo yung steps at pwede kayong kumita ng cryptocurrency 100% on complete autopilot. So if you like this video, please give it a like or thumbs up and share it with your friends and make sure that you hit the subscribe button and turn on the notification bell para ma-receive nyo din yung updates pag naglabas ako ng bagong video. So again guys, for those of you na gustong kumita ng cryptocurrency like dito sa Shiba Inu, ilalagay ko sa description ng video yung mga links at pwede kayong bumili ng cryptocurrency, for example, dito sa CoinSpot at dun sa mga ibang cryptocurrency exchange na pinakita ko sa inyo. At kapag bumili kayo dito ng Shiba Inu, marami pang opportunity na tumaas yung value ng Shiba Inu. And makikita ninyo na based dito sa resulta ko, yung initial capital ko na 12,931 pesos is umingkrease na siya ng 126,976 pesos at equivalent yan to about $2,501. So thank you for watching and again yung mga links nasa description ng video para makapag-sign up kayo dun sa mga cryptocurrency exchange and pwede kayong bumili ng Shiba Inu habang mura pa siya at pwede kayong kumita ng malaki dito sa cryptocurrency na Shiba Inu token. So kung meron kayong mga questions, ilagay nyo lang sa comment section below at kapag nakabili na kayo ng Shiba Inu token, ilagay nyo sa comment section kung ilang tokens yung binili ninyo. So right now, yung Shiba Inu tokens ko is equivalent to about 22 million Shiba Inu tokens. So sa ngayon, marami pang opportunity para kumita tayo ng malaki dito sa Shiba Inu. So ilagay nyo lang sa comment section kung ilan yung Shiba Inu tokens ninyo at sabay-sabay tayo magpayaman. So thank you for watching and I wish you all the best and God bless.